1/3 sang, ano ba? 1/3 sang, ano na yun, sang, 1/3 sang, gram. Wato sa mga ko yung kontin. Ano? Gamay nga kabuo. Gamay nga magsunuting kwan. Ano ba ina? Labuan? Langgana ako na. Parang hindi ito. Okay? Tigpuloon. Gaya yung ginawa ka. Suruhan ako po. Hindi mo lang ako. Isa mo lang kanya. Isa ka ako, mo. Kaya mo ito yung galo. Trusted na boss ako. Ito mo. Ha? Very strong. Oo, sige. Pwede naman kasilid. Matakilin nyo na ako? Bugaya nyo na? Pata, 5. Pwede na. May na ito yung pair niya. Ito pa. Dulang daw. Dulang daw. Hindi na yung palano po yung Ito pulo, ito. Hindi na? Hindi ka nagtulad. Hindi ka nagtulad. Hindi ka nalaga rin doon. Ayaw na? Hindi. Hindi ka panty ba lang? Lumik ba sa lugar? Hindi naman kon. Ano sa no? Di ba atras ha? Di pa? Basta pa? O, sige na? Sabi mo, may Lahat. Droga. Daw ko. Lalo mo? Katindugan nyo na, naglang katindugan niya, kaya magpatindog. Panang tapan. Kasi kin paano doon para isa doon sa ano siguro. Ato. Ano nga pumok na karon? Ato raw. Punang patong pila. Ariyo.
Pero, ito. Dili pino, ikaw na pino. Ang pula na pula to. Lara, kailan na Pino? Paltabi. Oo, hindi lang, pangkahit lang tayo. Ha? Tayo. Ano na ako ng ano? Sila? Oo na, kapal na. Oh, talong. Hindi, ipasampaw na. Yun, tali ko pato mo. Ano? Yun, pato mo, pa. Ah, apa? Ito ka lang eh. Hindi mo maraming, hindi mo na bukat. Ano yan? Eh, ako mo na. Iyakan na paro. Eh, bandrin pa isa na eh. Ha? Oh? Puno na niyo, oh. Puno na niyo. Oh, ano to? Ano to, tigil mo? Binabidyoan ko na kayo dyan. Sige na kayo gamidyo ko. Nabagay pa isa. Sako pa rin. Eh, pag-isipan mo na eh. Kaya ka? Ah, Hindi. Hindi. Ulang ang labador nga apat ka bilog. To, no. Ano to? Why. Wala na yun, wala. Ano yun? Ulang apat ka labador. May yung pustahan million, hindi ko na ano. Hoy. Iwan na na ako. Half million po, diba? Ha? Tawang isip niyo mga half, lima po tawang yung mga isip niyo. Ha? Lima ang tao, matag-gmail lang. Ano na nadala mo? Wala na, guro na, okay na na. 1/3 ko lang eh. Sobra? Ang ibo niya, hawakan ibo, kiluwayan, no? Bakali namon po siya, bot. Oh, puno-puno, oh. Ang isang kuha ni guro mga mga 150,000 guro ni. Sobra na. Ano ang dako, oh.
Arit, sobra 200 siguro na. Kaya ito lang halo. Pusta ka sa akong gusto mo. Hindi na puno-puno na na, oh. Ito pa, oh. Wala pa niyo. So, isang kalabador pa na dako. Isang kalabador na dakot punta to. May 600 plus siguro na. May sobra na 500 siguro. Kaya na, tandaan na. Ha? May sobra na 500 din nga. Siguro tayo na. Kulang kulangan niya. Ha? Hindi ah! Hindi mo kulang eh. Mga 10 months mo rin mo. Tugod January na. Oo, wala na yung limahon diya. Kung isa yung lupa kabiyo kay John Beck, tag 5 ka bag. Ito may 1,000? Oo, kay John Beck isa. 60,000 na yung 5 ka bag. Oo, 5 ka bag. Bag ito yung 12,000, worth 12,000 ka bag. Ito low. Ha? Wala pa eh. Ang pamangkot yung sinumisip ni. Di ba pakyaw ko kay Pipin? 500 pesos. Hindi ito yung puderan diyo. Hindi niya galing makwat niya. Hindi makwat niya. Sige yung makwat niya. Hindi. Gaan takasin. Makwat niya. Ha? Ito pa, ito pa. Wala na eh. Ito pa isang kalabador, oh. Talikod, oh. One time pa na. Yan na lang ito. Isip na Estimate, ah. estimate ko na. Estimate ko na. Oh, lagi na isip ko eh. Ito pa to, 80 mil ganing, away pa, butang sa bag to. Wala yung mga 30 na. Okay, tama. Grabe. Apa mangkot ano? Kabakata plastic hindi ya? Plastic niya, ito pa rin. Yan ang damol black. Ang damo yo. Dito sa plastic filter. Ha? Ano yun? Ha? Hindi mo kinuhan, hindi mo pag ano iba na Oo. Ay naman ako na, ano, ako dito yung ako kiluan. plastic center nila kanyanay. Basta tabakla to sa... Ito nga lang ito bakal, kabala ka mong tansar. Nagkakabidyo ko di okay. Ano ko na siya, upload ko ni sabi, ano ka rin? I-send nyo yung tida sa Gmail, di sa kasuho. Pero lang. Ha? Anong meron din na mo? Ako yung mariado mo na? Hindi ganyan eh, yung picture sa Jessica, 152,000 lang pakita ko ito nila. Ngayon, wala na yung lagbulo nyo. Ano? Sobra eh. Hindi pwede yung gulo. Inuras? Sa'yo siguro kandaran eh. Yawa na eh. Why ito plastic niya? Bakal na yung plastic. May kaadaan ng natural lang to ako. Uy, Ito mo na ito lang po yung butang pa. Plastic niya lang niyo. Plastic lang yung sa lumang tigo niyo. Ito tubag sa nga, ano bla, Hardware? isadward na sa may... Eh? Oo. Beli riyal lang. Ano? Aba?
Ano, bakal nga? Ah, jacket? Long sleeve? Ah, hindi na mo long sleeve. Short na lang, bakla sa ako. Kaya short ako. T-shirt lang, t-shirt. Hindi lang ako long sleeve. Kaya ko ka long sleeve na. Kaya ko ka long sleeve. Siya t-shirt lang, mag-shirt. Ayos na. Kung may sapatos ko ba, mas ayos agad. Yan. Sigurado ginaibo. Thank you, Kibo, ah. Lakos. Amo to ya, pwede dito ya mo. Ginano ko na, video ko na kay ano ko sa Jessica So. Ang ano na, ang kwarta sa Alcancia. Ayun, di po gwapo. Ate, iba ka na sa ako na. Mama na yung presyo, mga ano, mga tigil 3,000 plus 2,000. Numero size na no? Ha? Size na 6, 5? Dapat 5 ka or 6. 6, akon 6. Sige na, tagni pa no, sakon 6 mo. 6, ati sakto na akong 6 eh. Sakto kita akong 6. Mag-isip ka ang Oo. sa. Sige, oo. Thank you, Gedo. Ha? Dalas January, ah. Sige po. Ano siya, ano na